huling mga araw kami nagpaila ng aming Certificates of Candidacy. Nangangahulugan lamang ito na ang UBJP ay carefully studied ano, yung mga kandidatong isasabak para sa darating na 2022 elections. We witnessed the supporters, no? There are a lot of supporters dito, Mr. So, ano po ba yung nakikita nating edge or lamang natin sa ibang kandidat? Well, in terms of edge, siguro it's too premature to say it at this time, ano? Pero sa nakita natin kanina, hindi namin ini-expect yun because last minute na nga kami nag-announce ng aming filing of Certificates of Candidacy at nakita nyo naman na napakaraming tao ang sumuporta, hindi lamang galing sa United Bangsamoro Justice Party, hindi lamang mula sa membership ng MILF, kundi sa mga Cotabatenos na sa tingin ko ay naghahangad ng pagbabago o naghahangad ng bagong pamunuan sa Cotabato City. Sir Bruce, marami po ang nagulat sa iyong deklarasyon na pangkatak mo. Ano po yung mga pinansido ninyo at bago tanggapin ang hamon na ito? Number one, maganda yung term na ginamit na hamon. Ano? Dahil ako, nung mag-resign sa konseho, ay talagang desidido ng mag-stay sa aking career position sa Bangsamoro Transition Authority as Director of the Plenary Support Service. Pero sa tawag ng ating mga kababayan, sa kapwa natin mga taga-Bangsamoro ng pagbabago at nais nila na matapos na yung problema between Cotabato City and Barm dahil we cannot afford to see our people in Cotabato City deprived of the opportunity to have more government services from the Bangsamoro. Alam naman natin na perennial problem na natin mula pa nung mapasok ang Cotabato City sa BARM na may mga proyektong hindi makapasok sapagkat may resistance. Kung anong dahilan man yon, iginagalang natin. Subalit, our people in Cotabato City do not deserve to be deprived of the benefits and services of the Bangsamoro government. Sir Bruce, ano po yung aasahan ng ating mga katapatay niya sa isang Bruce Montabalo, especially sa party list? Well, number one, my brand of leadership has always been participatory. Ano? Kaya nga siguro tayo ang napili ng pamunuan ng UBJP, ng karamihan sa ating mga barangay officials na nakausap ng pamunuan ng UBJP para siyang manguna sa slate ng UBJP sa Cotabato City. Pangalawa, what was your question again? Sorry, ah. Ano po yung aasahan ng katabatay niya sa isang Bruce Matabalawa sa party list ng UBJP? Makakaasa yung mga tao na sila ay makukonsulta sa lahat ng gagawin ng city government. Pangalawa, yun nga, sisiguraduhin natin na dadaloy ang mga proyekto, ang mga benepisyo na magmumula sa Bangsamoro government. Can you imagine, ano, nitong nakaraang taon, dapat tayo ay mag-i-enjoy, ang ating mga barangay ay mag-i-enjoy ng worth 370 million pesos of projects. 10 million bawat barangay, pero magpahanggang ngayon, ang pondong yan ay nakatenga sapagkat hindi pinapayagan ng kasalukuyang leadership na ma-implement yung mga program. Inuulit natin, iginagalang natin ang dahilan ng kasalukuyang namumuno sa lungsod ng Cotabato, but we cannot afford to just look at our people na nag-aantay na lamang ng benepisyo mula sa Bangsamoro government na hindi naman nila kagustuhan na mapigilan ito sapagkat merong ilan lamang na hindi nagwi-welcome sa leadership ng Bangsamoro government. Sir, ano po yung priorities na isusulong dito sa Cotabato City dahil Well, number one, ang laging sinasabi kasi na may pagkakahati ang mga Muslim at Kristiyano sa Cotabato City na kesyo ang Bangsamoro government ay exclusive lamang sa mga Muslim. Ano? Ako po, si Bruce de la Cruz Matabalaw ay kalahating Muslim, kalahating Kristiyano. Although ang aking ina ay nagbalik Islam nung maging kabiyak ng aking ama. Ano? So baka kasiguro yung ating mga mamamayan na walang sino mang non-Moro sa Cotabato City ang hindi mabibiyayaan ng ating leadership sapagkat ang aking pagre-represent. Remember na laging ina-accuse ang MILF is very exclusive at hindi sila inclusive sa mga hindi miyembro ng MILF. I'm not an organic member of the MILF. Neither am I
a purely Muslim politician, ano? Pero ako ang kanilang napili sapagkat nakikita nila na ako ang maaaring mag-unite at finally magkatutuldok sa perceived, ano? Dahil wala namang katotohanan na may pagkakahati ang mga tao sa Cotabato City. So makakaasa kayo na ako ay magiging mayor para sa lahat. Sa Pisa Corner dito at sa mga kalsada hindi pa natatapos hanggang ngayon, lalo lamang sa mga barangay Malagapas o kung sa marami pa. Ano po yung mga assessment niya sa Pisa Corner as well as the development of the Cotabato City? Well, we have been relatively peaceful. Ano? Ayoko namang mag-accuse, gumawa na lang ng issue ng peace and order sapagkat ako'y tumatakbo at para mapulaan yung kasalukuyang nakuupo. Ano? Pero in terms of infrastructure, we know that most of the 20% community development fund of Cotabato City ay ginagamit para pambayad lamang ng ating loan repayments. So nangangahulugan, tama yung ipinalabas ng Bangsamoro government na nadideprive tayo ng infrastructure development programs sapagkat ang ating pera for community development supposedly ay pinambabayad na lang natin ng loans. That's why we need the assistance of the Bangsamoro Regional Government para yung ating mga pagkukulang sa Cotabato City na hindi naman natin madideny, ano, kahit naman ako ang manalo, eh kinakailangan pa rin nating bayaran yung pagkakautang ng city government. Ang magiging bentahe lamang pag ako ang naging mayor, bukas ang ating linya sa Bangsamoro Regional Government and therefore, sa tingin ko, hindi tayo mahihirapang mag-access ng pondo para sa mga infrastructure projects sa Cotabato City. Not parting words maybe because we're just starting the race. Ano? Sa ating mga kababayan sa Cotabato City, hindi po tayo tumatakbo para lalong ma-divide yung ating mga tao. Tumatakbo po tayo para mabigyan ang ating mga mamamayan ng better option. Ano? Inuulit ko po, tumatakbo tayo dahil ayaw natin matigil na dapat yung pagkakadeprive ng mga taga Cotabato City sa mga benepisyo, mga proyekto at iba pang mga mahalagang bagay na dapat ay naipoprovide sa atin ng Bangsamoro Regional Government. Always remember that whether we like it or not, Cotabato City is already part of BARM. And that has been decided already, no, ng ating mga kababayan sa Cotabato City. So, inuulit ko po, makakaasa kayo na matitigil na yung mga haka-haka na mayroong diferensya ng Muslim at Kristiyano. Inuulit ko po, I represent both the Muslims and the non-Muslims in Cotabato City. Maraming salamat.